Hindi pa siya nalinisan. Hindi ko na kuha ng video ang paggawa ko nito. So ito po yung lalagyan natin dito. Yan. So, hindi pa po siya tapos. Kailangan pa i-fit siya dito. Natin ito ng screw. Uli dalawa. Dito rin. Pwede rin pa ganun. Depende kung saan na yung maganda. So yan. Kurang guys. So guys, gamitan natin ng sanding paper. So, medyo makapal ito, 50. So itong parte na naman yung susunod natin guys. Kung babawasan natin itong part na to. Ito po yung ginamit ko pang puskos dito. Kailangan talaga natin ng linisan. Ayos. Maganda sa tingnan. So, gamitan mo natin ng sanding paper.
watch out guys dahil tapusin natin ngayong araw. So yun na guys, tapos na po yung ating trabaho. Ibaon lang natin to. So ito yung isusunod natin guys. So guys, kabit na natin. So yan na guys. So guys, tapos na po yung ating 95 cm. Meron na po siya pang bungee. So shoutout muna tayo. Shoutout pala kay JJJ Handmaster Fishing. Tama ba yun? Handmaster. At saka kay Boss Gaga Biden Orozco. Kung sino man yung gustong mag-order ng mga speargun rubber, pwede po kayo mag-order sa kanya sa Shopee. Kasi meron po siyang store. Yung pangalan ng store niya, Orozco Rovilin. Tama ba yan? So sir, shoutout po. Sa lahat po ng Sambuanga Spero, maraming salamat. Lagi po kayong sumusuporta sa akin. Shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po. At sa lahat naman ng Budol team, Budol family. So maraming salamat din. Team USY, shoutout din sa Sword family. Philippine Spur Fishing and Anglers Enthusiasts. Shoutout po sa lahat ng membro dahil doon ko po pinapasa yung mga video ko. So maraming salamat din po dahil lagi po kayong nanonood sa aking video. At sa lahat, Jigging PH, Spur Fishing Miami, hello sir, and to all members, mega shoutout. Palawan, Spur Fishing, Jinsan, Spur Fishing, sa lahat po, Batang Sisid,
Sa lahat po ng taga Batangas, shoutout po sa inyo lahat. So, yun lang po sa ngayon. Bye-bye! Salamat!